Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Dayon, intayon, kat aldawan. Ayan, intay istoryanin, dati pagkasalitaan ni Alex Napoluan. Utang kalimutan. Sagudayan nga riti surat. Dear Manong Nemi, siyak idi Manong Nemi tinakabantay dito pagtagilakwam mi ti bagas. Kanda dumapay ka sa pulan tinal daw. Ngam kang runan na una ti bagas nga lako mi Manong. Ta iso iti kang runan nga rod nga kasapulan ti tao. Bagas. Depende no anya klase ti bagas Manong Nemi. Awan ngamin ni Sonia nga asawa tada na panan na. Kahit gabuta Sabado, kahit awan trabaho kiti opisina, siyak tinakabantay ti store na paglakwan ti bagas. Talaga makumikumak nga aglako, agsipod tanay, nagluluto ti pangalda, at gumatang ti 2 kilo, 1 kilo, 5 kilo, ken kaduan na ti 10 kilos, kasi diyan. Ada lagi tayo nakasukat ng ti 4 kilos, at damaten ken 10 kilos, ti lamang bagkada na nga mangted, no 5 ken 10 ti katangan da. Ngam no 1 kilo lang, ken 2 kilos, 3 kilos, 4 kilos, nakita kilo at. Aging ka Manong Nemi ngay masadeg ni Mildred. Karuba mi Manong, karuba mi konakta, talo lang nga balay ti baet. Anong Alex? Ay, sige kay Mildred. Sika man tinakabantay ita. Ay da kami napanan ni bakit ko? Kit mga laki ngamin ti kadkaduhayo Ta isot ti agtagila ko no kasta nga awan ni Sonia. Kunamat di bakit ko ket isupit na susulduan. Kaya naman, ken kayak mo no adaat no na bisina. So bramat kami ti kinagagityo ket ni. Awon problema da kiti anak yo kabuta. Kadamaten bukod da nga pamilya, ken bukod da nga trabaho. Ket takay ngay. Datang ti problema Manong Alex ta. Sampai nga nagsweldo ni lakay ko. Ano kami trabaho na. Nagtrabaho di San Fernando. At pagtrabaho ng hindi ka tayo ka. Aggatod at agpaktorya ti tabako. Kinsenas idi, di wang katapusan. Mabayag pa yung ti katapusan kat ni. Awan isa ang min. Ay gumatang ka kasta. Umutang ako Manong, please. Mano, oras sa nga kabanlatan na. Gulpe ako. Oras ta siya ka tinakabantay. Pinianyat kahit musawan. Nunison niya tinakabantay, narigat nga agpautang. Ay, nagrigat. Pagsasaw na lati utang kalimutan. Ado nga minan, di ka pinapautangan ng nakabaybayag nga bayad. Aw matiutang ko Manong. Ura kinam record. Sang kaban ko nam. Uwanan tapno may pinsan. Kaya mga rod nga bagkatan nga yawid. Hindi ko Dadya gudwa na latan.
Di ba ti sa nga kaban ket 50 kilos? Hana? Sa nga kaban ket kwa. 60 kilos at kwa. 24 gantas. Angam no 50 kilo ti gatangam. Kaya mga tama tabagkatan ti sa gaysa 25 kilos. Ala, dadakaraw din tan lamano Alex. Duwa nga sag to 25 kilos. Ingala ta mga nadyahin. Pakililas tapay lang. Ilistaklat at ipanunot ko. Ha? Alam Manong. Thank you Manong Alex. Kang karayon kong sikat agbantay dito istoryo. Kastoyak Manong. Sa anak amarigatan, hanak anarigat nga agpautang. Yung depende mat kat din maminsan. Pagkaamok met Manong naming ni Mildred ket agbayad met. Nasiyat met nga tao. Ket nasayaat ni Carlos. Carlos nga asawa na. Pasari met agawid ket agsangong kami met ati nga uminom ket nagpulutan. Tijak amo Manong nemi ket naamuan ti asawak nga pinuutangak ni Mildred. Idi sumangpat. Dakaw, apapainak manin dati nga babae. Apa kasta naramid mo? Gundawayan ti kaawang ko? Tapos nagpautang ka? Inyaya ti karusarum kaguram unay. Kini Mildred. Ada ka di utang na ka? Awan di utang na kanyak na nakabayadan. Ang mga katakil ti pautang mo nga 50 kilos. Ano din naman nga panagbayad na? Kasano nga mabayadan na? Pagka utang kalimutan. Magsasawam lang kita kita orayam Basta singirik na dyan babae. Inagsigirin. Bayabang lang ako taan ito ng katapusan. Di pa nagbayad na. Sunda ka nung panagsuwaldo nilakay na. Ay basta. Basta apol nga remedyo na. Umutang ti kwarta. Tap na pagbayad na. Mabiglaing sunya. Abig sila napudot ti ulom. Basta. Kagurak launan no pautang ka. Kasurong ko launan no sikat bang bantay dito store. Nakadadong pautangam. Niyumit laing Mildred kat pinautangak. Dahil sumad latim mutang. Kat nakalalistom nga pinautangan. Yung kari namat ngintong katapusan, mamati ka mat. Mamati akat tao mat utang na. No kumadati nga dautang nan, sana kumanang nang tayo. Oo. Madlaw ko kiti. Ano madlaw mo? Padasam. Tiyan niya. Amo mo na niya, dati panunot ko. Laglagi pem. Adamat langan Mildred. Nakaw. Niya kita panunot mo na ayasun niya. Makabasol ka iti deta ka pang panunutem. Asawa ka, adamat asawa ni Mildred. Adumat ti kasta. Aga kamalala. Tanabutam ka din nga naramit ko deta. Manong natawan. Nagdandan nata. Naparaduartan. At ang pamilya dagit anak ta. Dandan na ako nag-senior citizen. Uri, mapay, dandan ni kag-senior citizen. No, palagang mayat. Hanyatamok, baka impakita ni Mildred, di poon ti suso na. Apo, na ikamatenson niya. Deta ti witness mo kahit suso. Di ka man. Babain ka. Di ka mabain. Di ka maggatang. Apay kumanat kabain ko. Basta darasun no apay nga basta tanalaka pinautangam ni Mildred. Baka kit impakita na di poon ti barokong na. Ngam dito laglagi pa, ha? Alex? Inaksingarin mo na kita. Inaksingarin. Ngam sa amat nga nagkuti manong nemi. Ngam napalabas, iti makalawas, uno dua lawasan, sipod imutang ni Mildred. Siyak manen manong nemi. Tinairan-rana nga dito istor. Idi umayasunan. Manong Alex. Ay, Mildred. Si ka manen tinakabantay. Gabot siyak manen tinakabantay. Tawan ni bakit ko. Sungin may ka manen. Uwin. Tada ngamin karik kang kuana. Ano ting karim? Ito na ito nga daw. Nga mabayadak di utang ko kada kayo. Talaga kadig may nakasiningit. Uwin. Pinagsawsaw anak nga ron. Amumat ni bakit mo? Ana nga natay ko na.
di na mo apilyan, di balikas na. Di na mo nga makapasakit. Nasakit nga denggan. Na muna tayo, papapilit na di utang kalimutan. Kung nakbat kang kuha naman, nga umot utang ko basta umutang, kat bayadak met. Bayadak tumat lang dito, hoy. Into lagi nagsoldo nilakay ko kunak. Ngayon da dyan. Inikanak ti plaso. Ito na ito nga daw. Masapol ka nung maited ko na dyan bayad ti 50 kilos nga bagas. Kaya na nga rad. Baka ang pautangan nak, manong Alex. Tas ikan tumadla pagbayadak. Tapno lang maitud ko kini bakit mo. Tapno din ako may pagsasawan, ti kakasakit. Mangipay di kita anak ko. Nga mabaling ko magit saan nga mapasamak nga da umay mapagsasaukan niya nga mangigdi kita anak ko. Gabulang tirigat miya panagbiyak. O sige. Mano tayong dibayad ti 50 kilos? Kinita na manong name di presyo. Oh. Detoy. Okay. Anayak lang tagang kwantap no adapay kayat mo katangin, di kad basta buong tumad lang at 3,000. Ti ipulang mo kanya. Talong sagsangaribo mano? Apay. Ada ka di kahit asawan dito eh? Ala? Uy, Mildred. Hanggang panunot ti kasta. Di ka doon papautangan eh. Ay, sorry manong. Hanggang panunot ti mali. Kasaysayat ka lang amin unay kanya. Manong Alex. Taapay. Kahit mo ka ding liputan ti asawam? Siyak. Nung yung pasag sa lutsuto. Puri kas jeti kina uyong ti asawa. Diyak aramin din. Sorry manong Alex. Sorry. Ikatam datan, iti adda iti panunot mo. Ha? Puno kang baso lang ka talaga kinahapon Diyos mo na tagpanunot ka sa bali. Kasala na kay papanan sa bali ti kinasayat ko king ka. Hanggang lang siksik ka ti kastoy nga kakaasya nga papautangan. Basta naman na maiklakit ti kasapulan ti tao, itit ko, adalakit kanyan. Ngem Jack, po ang panunot iti pangkidawak iti supapak nga. Basta utang bayadam, di lang. Sorry manong Alex, sangkot na panunutin dita. Kadagyaman manong. Numaminsan manong name kita, Jack mat kidi mawabalaw. Ni Mildred. Mabalin nga kastat pa nang ipapan na. Nga pa nagkursunadak yung kuha na nga papautangak na lokay ti ibak kapot ha. Ay nga awan manong nemi. Nga dyan mat mawalaw ang kastamat ti mapanunot ti asawak. Tas asin siya ang gimon. No adala tay babae nga nasadag nga umutang kat ikak. Adala agad di ko na. Kaya po manong nemi, napautangak at nakapaya din, ito utang na, nga ni son niyang asawak tinangtadan na. Di makadakas manong. Naamuhan na. Tikit kinanisto na manong nemi agimbis ka. Hoy, Alex, apay at dahoy na nagang ko. Saan nga hoy, nga nalagaan. Hoy! Kunakpay. Saan nga may katanya man na panagatap ko eh? Paunay ka na, Alex. No kaano pa'y nga alakay ka. Ngagapuko ka pa. Isupit pa ng aramid mo. Anya deta, no anya man dati panunot mo. Amo ti Diyos, awan ti mading aramid ko. Naka-obvious.
inikak iti palso. Palso ba? Plaso, naku ba? Palso akit, false, plaso. Pinalsuak ni Mildred. Ngayon bagak masapul nga makabayad kay dito nga aldaw ko na. Magami imutang ka. Dadi imbayad na kanyak. Kat inutang na ka. Di kahit na nga sawen, si utang pa lang ni Mildred. Wain kat siyak tut pagbayadan na. Imbas ko mga dadi ipautang mo kit itad mo kanyak tapno may nain itipuunak. Di mayat ko ma. Na mamampautang awan interes lang. Agtal na ka man, sonyak tal na ka man. No masumuro na ka, maumak ka, no mapunuan na ka, makitam, para manang ka. Ana? Gapulaing kini Mildred para manan na. Awan ten yaman ng relasyon mi. Di mo ipapilit. Nakapudpud no akin ka. Awan ti daga sa paggap ti tumulong. No tumulong nga. Awan ten yaman nga. Kalikaguma ka supabak na. Sakit ka sa tati pamatim. Siyempre, agapat ha. Ngayon naka-ob-ob. Sa martin ka, nanang obvious. Dato'y aramid mo nga, naimot nga pautang. Dato'y aramid mo nga, di kita'y tataw nga kasapulan ka sa among ikan. Among matket. Asa karubat ang amin, di kita'y kabagyak. At umat mga bagbaga kanyak kahit. Adada nga sa among nga tulungan, di kita'y kabagyak. No adao may umutang. Naimot ka kano, no agpautang. Gabot na imot ang agpautang, kasi ka nagpautang, o riyan mo kabagyan, kasta? Gabot ako sa dalam ni Mildred, magtalnakan ko na, tungpain kan. Di mo pa inaraman na puls tungpa. Nga maparamanan ka, no, saan ka pa ilang satan? No ka ano pa nga, adda pukutan, isumat ti pa naging imon mo? Husto timbagak manong. No kabagyak iti umay umutang dito istor. Umutang iti sa kilo nga bagas, unod na dumapay ka sa pulanda. Saan nga ikan ti asawa? Ibagbagada mat ket. Ikipulpulong da kanya. Naimot nga agpautang. Ni Sonia karigitay namnamain na nga haan dagos makabayad. Dagiti nakurapay. Dati sang kasapulan sang kapuyan. Dati umutang nga wamad di naman na pagbayad. Ngayon nung natin namnamain na nga, at namnamain na pagbayad na, nakalisto. Andamat ka di rason naman nung naimi yung ustumit ka di strategy na pautangam kumarot ti tao nga o namnamain nga pagbayad na. Utang kalimutan. Andamat ka di prinsipyo nang no, namnamain na nga makabayad, pautangan na. Naging gaman nung naimi di nakasweldon ti asawa ni Mildred. Imay nga mismo. Kasi imatang ti asawa. Ay manong Alex, umayak man nagbayad. Dedi impautang mo. Pinagbayad ko ti 50 kilos nga bagas. Dito yun. Timaliaw manong naimi ti asawa. Nakita na siyempre 3,000. Nasurok nga bayad ti sa nga 50 kilos na dyan. Hindi makapanawan manong namin ni Mildred. Ada pa gayam surok na, timpautang mo. Ano nga surok na? Interest na? No, imposible. Pautangan ka. Ngayon pagbalin mo ito na kastoyan, interest na kunak. Jack mamati, Alex, Jack mamati. Sinurok ang makindi. Tapos naawanan ti bariya, pinagbalin mo nga 3,000, di ba? Baka dapat kahit asawan ti 3,000, mo talo. Ano meaning ti talo? Dayta ka manen. Talnakan, panawan ka man na to eh. Tapos nula yung sang umatidtog ti sarita mi ti asawak manon nimi, pinanawa ko na pa nagitilikod.
kaano pa yung manong nami nga dududwa kami. No kaano pa yung siminan, di kitiya. Anak mi kabutad na pamilyada. Supit, panakapasamak, pasariyak, binugkaw kami. Dati-dati mat manong nami nga, nalokay tiriknak, nagpautang. Kung tumulong ka na kita agpatulong, aking ka manong nami, nga adanadanon ko dito yung sa nga ili na. Nakakutsi. Dagayam sa nga ili. Ay, Juan! Nasangid nga amam mo. Nasangid nga kayem. Kasto ati, sang ilyan. Kasto ati, rumpay nga pautangam. Ikaw may umutang. Di kutse. O may umutang. Tagtagari, iso di Carla. Hello, Carla. Dito man ti guwapong asawa. Ay, guwapong gusto. Gusto ta kunam. Aso niya. Hi, Alex. Hi, Carla. Nagalamano kami, mano. Naglamoy ito da kulap na. Dito yung ate kastoy ate pagimunan ni Sonia hanggang ni Mildred. Oo. Sa bagay. Agtalay ka kang ka, Alex. Sa sino kami saan nga kras ka ni Carla kita napintas. At dari kiti parents ni Carla iti Amerika. Nakabakasyon lang isunod to. Ito na pa nagpa-Amerika mat. Carla? 6 months good to. Apay mat? Kasla kayat ko ngamin tibiyag dito Pilipinas kung sa diya Amerika eh. So nga, nuadak dito ay pa-relax. Makamanak ti kayat ko, dadamadlogan ko. Subit lang ha. Maramit ko ti kayat ko. Nung nuadak sa diya Amerika, Diyos ko. Nuha nakatugaw ka lang masadot ka lang o mapanagubra, bagadaking ka, sadot. Sayang ka ti oras. Nung ka ti Pilipinas, ore lakwat sa dito, lakwat sa sadya, nagpinas ti biyag dito. Nakaluto kan? Nakaluto kon. Specialty, pagsasanguan ta kada Carla. Inang dasaran, awag sarita ka nga doon. Baka kahit yung tuminom, naggumatang beer. Sige Carla. Uminom magtulangin ito no makadano di papanak. Nagsasawang ka mga ron nga nangan manon name. Madlaw ko nga talagang socialite dati nga Carla. Aging ka nga nakapanawan. Yung may imutang na dyan nga babae. Uy, manintad mo. 40. Isudad da. Tunbigat kumaang umut-utang ti sa nga gasot ng 40 latad da ko na. Subalan ko na. Oro yung may kanak tumalang nabigat, o may kumplituan ko na naman. May tagpautang, kayong kuha na. Imagine, 15%. Awan pa makabulan, sublinan. With the interest ng 15%. Kasta talos to. Ano naman yung nga makabayad niya, Carla? Abi ko saan nga makabayad? Kasta ati rumbe nga pautangam, saan nga mamirmiraot. Baka agbabawi kan to. Kabigatan na manunami kat adamat manan ni Carla. Sakit medyo talyawan na nga umisa. Sa nakpaludipin. Opo, lukot to eh. Sulisugan nagsakit dati nga babae. Tsak nga road type. No ni Mildred timang sulisog kanya kang baka ay santong aramiden data ni Mildred kanyak tumat aramiden. Muko ti biag di kiti narwam iti Amerika kita slawan anyaman na kadakwada ti dayaw ako na. Ada ka manin Carla, ay Juan, Alex, umay ko lahan tinayon nga inutang ko kini bakit mo. At siguro ito na itan, 40 idi na minsan, kita 60, anay ka 100. Pangusaram. Tita, umutin, di, kasi yung biyag. Habang madamat bakasyon, masapol ti kwarta. Hampay kami na makapatulod na papakin ni Mama. Next week, isunto pala pa nagpatulod na. Anat bisyo maya?
bisyo, ado. Barkada, siyempre, amudang agapuak di Amerika, siyempre, mapanggang paspasyal, paalad ta, kasi bali ko na kata, hantak man baybayan, nagitinagan na kanya. Ore kakabsat ko no, agkidawak at alistod. Pero nung sublek sa di Amerika, neta, trabaho to man rin, trabaho, tapos no, mabayadak na gitu utang ko. Ito na minsan, manong name apa nagpaamyanan ko. Anak ko mamat makapagaliwaksay. No awan, ni Sonya tasyak nagbantay ti store. Ngam kabutad day suna, kanya kayat nga, tulungan ni Suna ta, adun tumanin sa una. Tano, ad umay nga, umutang kat addaak siyak ti pangibaganda. Datan tumanin, pagapami. Nagpaamyanan na, manong nami nabatugak iti balay da Mildred. Nagdamad kahim ni Alex, katsyak ti Alex, ni Carlos. Ay, sige kaya, manong Alex. Pumasyal ka, umaga to. Nako, ilahin nyo man tito gaw ni tito yung Alex. Ay, Carlos, ni Alex. Ay, pare, nakapakasyon na gagayam. Awain, magsubliak tumad lang next week. Napasar din kami sa trabaho mi. Ket. Plan-planok nga rin nga ko ha. Medyo patak na rin ba't store na ito yung pwesto mi ito. Store. Ket kakompetensya yun. Bakit ko na nakasta? Haan. Noan yat lako na. Hamila ko. Tap na saan nang ibaga nga kompetensyahan mi. Sabagay. Uri mat kiti kompetensyahan nyo ha. Nisukayat nyo. Adalat takada kayo. Ang nasayat hanyo kompetensya. Noan yat lako na. Awan nila ko yun. At ani, talo lang ang balay ti ng baet. So nalang problema ti puunan. Kaslawan asen sa tibiyag no saan nga padasin dag negosyo eh. Mat nga ti permanente nga magtrabaho ak. No kumakaskan ka nga steady. Oreg bakasyon ka with pay. Siyak nga ron. Per aldaw. So nga ikakmat ti negosyo sa ti bala asawak. Makatulong mo digiti anak mi. Problema lang nga ito. Basit lang natin puunan mi. Di ka dada puunan yon. When? Naurnong ko na utang mi. Ano puunan nyo? Dada na puunan nyo? 50,000. No, anad ako man another 50,000. Di napintas ko ma. Tapos nung dakdakkel. Kit pabulot lang kaya. Ano? Nagpenso pare. Data ko mga tirantak, mga Alex, umaykin ka, tamok, nga dalatay duldunin mo. Yung ti pa nagbayad ko nung kaagad sa nga gulpe. Bayad na kiti linawas. No, mano ti mailasin ko, nga pagbayad ko ken ka, isutit ko ken ka. Mabalin? Iwan, akong problema. Napadasak mo tindi ng pautang kang ka, kintin sigidang, hintid mo mait. Imutang ka di bagas muna. Magkatapos imutang ka ti kwarta, pinagbayad mo. Ngayon nabayadan mo ito. Ikanigatak manong naming saan ngayon baga da ito'y kinitsonia. Ngayon dyan mo. Tano ka sano, nga namuan na manong naming. Tayo natin nga awan palimen ka di lumtaw. Ngayon nang ipatakder idin manong naming da Carlos kini Mildred timparakder dapat nga store. Gusto ti ko nada. No anya, dikit ilaklako ti asawa, isut awan kadakwada. Tano awan kadakwada, kat masapol dikit ti tao, mapanda kini bakit ko. Umay dito ti store. Nadlaw manong nami.
ni Sonia ang asawa. Nga damat papanan ni kiti kalugaran mi nga pagkatangan. Makadlawak sa Alex. Ano madlaw mo? Napayagang saan ngayon ba dito ni Mildred? Kahit adan sa matin store na. Ano mo para di kaya mapansad yung banda? Di banda batog di baladahan? Kaya nadadag-ribit-bit doon ako nga pumanaw. Kaya nung adot customer dito, kastamat sa jay. Ne. Adan sa mat kakumpetensya. Kinampitas siya, nagsama dito yung karibal ko Karibal? Kahit karibal din negosyo. Pinautangan? Talaga magpagpagan. Hinak man sa jay. Napangag pa'y sumanong nimi. Kaditi sumangpet. Ha! Dito kat tikunak. Nakadidilaw, obvious, naka-obvious. Pinautangan ka no? Ha? Kaya mo, hindi mo ibagbaga kanya? Ano nga naskin pa nga bagakan ka, Sonia? Tano ibagak? Talaga nga paritan na. Kaya talaga paritan ka. Hangabali ate pa o. Agbaybayad damit. Linawas nga agbaybayad ni Mildred. Tapos nung ipakita kang kati notebook, tada notebook, na pagilis-listaat, nung kaano, anya nga oras, nga agbayad. Baka no, duwa pa nga lawas, makabayad to. Kasi makita mo ka na notebook mo. At napinigundang ko, 10,000 tited na pagbayad, makalawas, pasare 5. At pinigundang nga 3 laan. Kasi makita mo, dito records. Ang mga mat na nang-record ka lang ka, nang-aramit ka lang, record, or samat. Talna ka. Kasi ladyak amo, nagpuputot ka. Gabot, ada problema, man. No, problema. Sikat problema. Nagpautang ka, di mo ibaga kanyak. Datakit palang lipot iti asawa. Sardin ka man. Manong nimi sanak ang mabuti nga makadinistutiri iti asawa. Ta isot ng rugrugi. Nagnegosyo, arig na manong nimi. Nagkapukanyak tipunan. Dinakbat ikan. Dumawat pa'y kanyak ti sweldo. Laman, siyak tinagpuunan, dinakbat ikan, di ganansya na. Sa pala dumawat di sweldo, tagsusweldoak nga. Sa ita, paritan na mangusar ti kwarta. Tadyak itid aming nga sweldo, kataad na bukod na nga negosyo, na siyak tinangtid kingkwana ti puunan. Sa nagparitan, uno kaguranak, nga daman pangusarak ka kita nga ornong ko? No way. Oray papilit na marong naimi nga da sa bali kay papananti pa ng tultulong ko kini Mildred. Saan kumat nga nugutin tawang ba't kinagpaisuna. Aging ka marong naimi nga dimteng iti may nga malim. Nakapudpudot ti ulo na. Kaadot customer idi manong naimi nga umagata. Ay, da kagaya man makatumulog din eh. Di mo kaming kayat, iti mga alak kadwata. Tano ada pa manam, siyak pagbantaya, mantalakit ka, adak-lakit di. Noon opisina. Oh my God, tumulong! Yay! Pabangon! Sirak pa kitin, buisit! Edi awanin manong nemi ti agkatan. Dinanong ko ti asawak manong nemi iti kwarto. Ano problema maya? Ano problema? Animal na dyan, Carla. Sino? Carla ko na? Wen na di may doon ang dua. Abay. Nasa sino ba tinamnamay ka makabayad? Isubat sa mga hanggang bayad? Utang kalimutan?
Napya kumamat no saan nga 100,000 lang. Ana? O anong tipunan? Numala ko amin nga nagyad si store. Datalangan tinabati. Tanay po utang mo amin ka ni Carla. At nga interest na. Nadyatakil nga interest na kam-kam-kamag. Namin duwa, 100. E di pagbayad, sigaret ko man. Yung kadakil na katimutan. Kaputa, dakil timbaga ng interest. 20%. Makabulan lang. Again, naga na yung 500,000. Ket, nisintabo. Uri ko wala dyan interest. Tinted na awan. Tinlimlimangan na ko. Again ka na muwak. Nga sa Giant America. Hana? Naiturid mo nga pinautangan na dyan ka Carla ti 500,000? Uwain. Kinapudno na inutang ko pa yung kita na mga impautang ko kayong kuana. Inutang ko kita 5% lang. Okay lang anak, na 20% di pa nagpa. Ni porsyento ni sentabo awan. No singarek, gusto pa di makaungat. Sak ka dun saan nga makawawat. Hawang ano pa iti impatulod ta di Amerika. Ipanan na ti 500,000. Kinin sugal na. Sugator nga ro di suna. Abay katawa ka. Siyak ti dildilo nga pautang. 50,000 lang yung pautang ko. Nga dandanin na bang bayadan nila. Kitsi ka. 500,000. Nga dinapulo sinogyan. Sinoggaga ita. Saan ka di nga sikat gaga? Laglag? Turpe? Alala, padasing itat sumangpat. Tumangsit. Sipatin ka. Tungpain ka. Kimal kalengan kayo di, nakalaslastog ka nga, mangibaga nga, kasto at nirumbi nga pautangan ko na, ni Carla, gabot di kotse, gabot at dari kiti parents na, wanong kakabisat na di Amerika, gabot at nagkapuiso na di Amerika, gayam, imay dito yung glakwas sa tapno, agi belang iti kwarta, niramraman na kapay pinotangan, gabot at kinasugudor na, among gayam nga sugador iso na, apay pinotangan. Pag-abroad na, kasyay. Daya nga bimak ng gabot isugal. Aging ka manong nami nga namin pinsanin nga nabrok. Tinegosyo ti asawa. Nagsaran. Kahit ka po manong nami na nagsaran ti istor ti asawa. Dagiti ilaklako na idi nga sang ilaklako da Mildred. Kapilitan nga naglakodan. Tapno dagiti customer ti asawa. Kadagbalin mo ti na customer ni Mildred. Kitlimawa manong. Tinaramid na. Inaramid na. Nga pakip-displayan deposituan pag-i-stakan da manong nemi kadagiti tagilakod. Ang maununi ti asawa. Ingkagluto na. Idak pala nga si Mang Padak. Ti amukit nakaluto kan. Ti amukit masikasong ti agluto gabuta. Awan ti stormon. Sikat mo nagluto. Siya kumaati pa nagluto. No, adda pala di store. Gadgapot awan ti store, awan ti pambantayam. Sikat agluto. Sikat ti mga sikaso, kadagit talabaho ti unag ti balay. Awan bagas. Ana? Awan bagas. Diin ka umatang. Mabainat. Abay, kinadaman igatang mo. Sikat mo pang gumatang. Nota kwarta. Taapay akong kwartam. Baka mo matindog sugal.
Baka saan lang ang lalaki? Saan lang ang lalaki? Saan lang ang sugal? Baka ba na lalaki? Di ka man. Papabasol mo kiti, basol mo. Nangip-ipa ng mga runti dati apuunan. Apa nga naminpid sa nga nabrok. Alaman? Impautang mo manin, kasta? Utang kalimutan, kasta? Adamanin na baknang imutang kang inikam? Inik ka na matakil interest, kung di matagbaybayad, kasta? Siguro ka talaga nga kastoy. Na mabro ka. Amom na niya trason, no? Apa yung mabro ka? Anya iti pakabrukan, iti kastati klase ng negosyo. May mesa lang, di ba? Diyan panagpautang na. Kaya di mo matkaya tapautangan di kita'y nakurapay nga kabagyak, di ba? Di mat papautangan kita'y namnamay mga tapagbayad na ngim sa dino itatayanda. Imagine ti $500,000 nga pautang mo kini Carla. Dahil tati ko nadan. Nga karma. Ano ko mga bali? Api ko mga karmaak. Guna tapilpilyam ti pautangan. No di kita'y marigrigat nga kabagyak. Ti umutang ka nagrigat. Awan mo pekit patgan ida. No awan ako ng asid ganda. No awang ka handa ko man nga makapangan. Dati ko nadan nga nakarmakan. Kas, kini Mildred nga di mo pulos pautangan. No di siya tinang papautang. Han? Anat lang ada, anat biyag da ita. Na progresyon si istorda. Amin na customer rin dito, napan kang kuhanan. Siguro kat amo na nagpautang galagiti, kas kang kuhanan nga. Ti kasasad, ti panagbiyan. Baka tihan na pautangan agad na kita'y babak nang, anam namain na nga, makabayad ngem, sugadurmet ka da. Nakasyay. Ala, ano gutem? No sa sino ba yung tinamnamaem nga makabayad, isudamat ti saan nga nagbayad. Di ba? Isudamat ti nang broken ka, gabot na isudat ng pautang ang tinakil. Kaga. Gusto na, Luan, basol ko. Manawang kan. Papanam. Inagyan ka na kita nagta. Baga pa, di na kakayat nga, gyan ka nakuwada. Taan at ubar mi sa jay. Gagawawin ka na kita puko ta. Gapatagapo ka nakuwada. Tala mapampanunot mo. Sunya. No apay nga nagbaling nga kasto tibiyag mo. Gapumitlangken ka. At nakakaiso ng inted ko king ka negosyo nga pagnibukbukam ti panahon mo. Tadi ka mat nga makaopisina akas kanya. Tadi ka mat nagraduar. Inasawa ka nga saan nga nagraduar. Ano yan? Saan mo na pagsindir na kasta? Kasto ka tinarabid mo, prinuk mo man. Kapilitan manong nemi nga napahan ti asawak iti ayan de Mildred. Nakabitbit iti 5 kilos nga bagas. Napang kay mutang? Utang ko rin at duma. Nadaodik. Ket, ang reaksyon ni Mildred. Nakalalis to, met. Kawa na. Alis to at hangkas kang ka nga. Alis to, kabutan naman na nga makabayad ak. Pangalam nga rin pagbayad mo. Kadagapukin ka Sige, nagsusoldo. Aya po, aya. Kat pagman, tatarupa mo, umutang ita. Hindi ka agpapautang. Agbalbaliw kan. Ha? Uy, nagbalbaliw ako. Minsan, barbaring ma-open kung tumatlat istor ko. Kahit mo ma-open. Kaya't ko amok to terabite. Diyak dun papautangan, di kita bayad. Di kita utang kalimutan. Ngayon maging kakarig ito, manong nemi kat awampay, iti hampay nga naisubli. Hampay nga nag-reopen, manong nemi, iti sari-sari store ti asawa. Nang sapol kiti ti pagpalabasan na ti oras.
nagpaaramid manong nemi, iti pagtaraknan na ti mano. Kahit di nakasiksikat, ngaglaklako iti bagas, manong nemi, hanin nga bagas, ti mapan na ilaklako. Itlog tinitib nga mano. Pasaraing kamat pasyari na sarungkaran, di kiti anak mi. Nagruna, manong nemi, ket manggapuwag din ngagritiro. Edi pa nagritiro kon, tinulunga kon ti asawak manong nemi, nga nagtarakay ng ti manok. Ken, iti retirement fee, kinintaw mi kadagiti anak mi manong nemi, tinulong da, tapno ti kastagat, mera open ti store, ti inana. Na-reopen manong nemi. Ket sana nakas idi nga naimot ti asawak nagpautang. Uy, alis to. Ket agbaybayad mo at di papautangan na. Daman di kiti umutang kengkuan na manong nemi ng bintyo at mabalin na, nang runag at maamuan na nga sugador, wano mamartek, wano natsokwera, hanang ikan. Isudan nukan ti imutan na. Ngam di kitay nakurapay nga sang kasapulan sang kaapuyan manong isut magustuhan na nga pautangan. Tano kasta nga saan dan nga makabayad nam namain da umay da ekaro no ko, umay daglaba, uno may dagdalus, uno conformate yung paging karuan da ti utang. Dahil nga rot ti pagkasaritak manong nemi, ket thank you iti anus mo nga nangurnos kalpasan nga inak insan keng kanita Liena. Yan sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwak ang pagsarimingan ti biyag. May panggap ti utang. Adda di kiti utang nga kalimutan. Adamat at talaga di kiti utang nga kumporme ti mabalinda pagbayad. Ti utang ket utang. Utang matlahe nga bayadan. Tuoy nga radagyaman nga pagaya mo, Alex. Thank you, Alex. Itin ka pa nang iburahin ti pagkasalitaan nyo. Thank you, met kadagiti nagbuya.